Okay, ang focus naman natin ngayon is are the liabilities. Liabilities madali lang na maintindihan. These are mga utang ng companies, ng accounts payable, notes payable ng company sa ibang tao or sa ibang institution, sa ibang companies. Okay, so dito sa may GL Ledger, ang una nakalagay niya is revenue collected in advance. So medyo complicated ng konti ito, but kaya siya liability in the same way na yung bangko tinitreat yung deposits natin as liabilities, their liabilities. Parang ang nangyari dito is that you collected something in advance. Okay, so parang nag-deposit siya. Halimbawa, ikaw ay nagpapa-rental no, ng space. Bayad na sila in advance for 12 months. Hindi mo dapat income pa yun eh, di ba? So dito nakalagay siya sa as liability, no? Parang kumbaga sa bangko kasi ang tawag namin diyan accrued interest, uh, hindi accrued interest payable na, but parang sundry nga, no? Sundry credits. Or advance uh, uh, parang income, no? Income collected in advance, something like that. Hindi pa talaga siya really an income, pero naka-lodge siya kasi sa credit side. Kasi tandaan natin ang liability ay credit side. Kaya pag ni-reverse mo to, nagiging siyang income, right? Kaya siya nasa liability side. Ngayon, hindi mo pwede, well, actually, ginawa ng ibang mga companies yan, di ba? Si Enron, yung mga revenue, hindi pa nga nangyayari. Naglagay na siya ng forecast, nag-accrue na siya ng sarili niyang revenue at nilodge niya as income, right? Pero mali yun. And in fact, for many years, wala naman nagsabi sa kanyang mali yun. And this happened not in many years ago, just recently. Wala pang ano na ba ngayon, 2000. So wala pang 15 years, 'di ba? And voted as a most admired company in Google for, 6 or 7 years in a row, right? So basta ang point dito is that you only put as revenue or income or revenue or sales ang isang value, ang isang amount pag talagang dapat mo na siyang i-recognize as income, no? So, pag nagbayad siya in advance, halimbawa 3 months mo gagawin yung business with them, binayaran na niya in advance, no? Sige, basta bayad na ako yung 3 months, halimbawa yun, binayad sa'yo 300,000. Hindi mo dapat ilagay na 300,000 in 1 month. Dapat 300,000 dito muna, and then end of 1 month, 100,000, end of 2 months, 100,000, end of 3 months, 100,000. So what's the difference ba, George, kung gagawin natin lahat, in-income mo na kagad ng first month? Ang mali doon is that ang mangyayari, ang itsura ng revenue mo is sobrang taas, mamayang konti, sobrang baba, baba, baba. And tataas na naman, baba, baba. Hindi siya regular, hindi mo siya wala kang forecast na magagawa kasi, year on year, pwede mo sabihin, ay, ang taas ng income, 300,000 per month, 300,000 kami. Hindi, actually, 100,000 lang yan, hindi yung 300,000 per month. Bayad kasi siya ng advance eh, 'di ba? So hindi mo siya makikita ano ba talaga ang forecast natin hanggang hindi mo siya ginagawang ganito. So ito yung mga yung revenue collected in advance. Susunod dito, 2032 is accounts payable. Okay, so doon sa isang video na masasama din naman natin dito sa bookkeeping in TESDA NC3, ang accounts payable ay yung payable sa isang company in the course of the business. So, kaya accounts payable. Pag may utang ka sa bangko, lalo doon, ano yun, sole proprietorship, ang tawag ay notes payable. Dito wala nang difference. Kasi parang, siyempre, accounts payable pa rin yun. 'Di ba? Kung tutuusin, right? Kasi, lalo pa corporation to, siyempre, lahat ng accounts payable mo, hindi naman personal. Lahat yan ay talagang dahil sa pagbi-business mo. So there's no difference. Why do you call it as, you want to call it as notes payable? But doon sa NC3 bookkeeping, we differentiate the two. Pag ngutang ka sa kaklase mo, ng 20,000 payable in 1 year or whatever, o nangutang ka sa bangko for the sake of your business, kasi nga sole proprietorship yun, ang tawag doon notes payable.
Okay, ang accounts payable, utang mo sa mga merchandiser, utang mo sa mga supplier, ganyan. Okay? So, yun ang ibig sabihin ng accounts payable. So, sometimes, hinihiwalay pa yung long term or short term, di ba? As I said doon sa isang video. Kaya yung sinasabing ganun is because you want to manage the cash flow, no? Kasi para malaman mo magkano ba talaga ang babayaran mo. So, may report ka niyan every month or something, ilang percent ng payable mo ay short term, ilang percent ang long term. So, pag nalaman mo yon na okay, on the average, ang ating short term payable is usually mga 13% or 15% ng payables. 85% long term. So, pag nakita mo, yun ang galaw mo talaga dyan. So, masasabi mo na okay. So, dapat 15% ng payable ay laging nafa-fund ng cash on hand previous month. Kasi kung hindi, wala kang pambayad sa payables mo. That's the value of that. Okay, exchange on foreign payable, katapat yan no, exchange on foreign receivables on the other hand. As I said, kung wala ka namang mga foreign deposits o kaya mga business ng import-export, wala na to, no? Usually, yung exchange, uh, yung difference ito ng rates eh. Lalo pa nasa foreign currency, no? So, pag hindi mo siya kailangan, hindi mo kailangang ilagay yung account diyan, no? Minsan like kami during my time in the bank, usually yung currency exchanges, yung change of rate, no? Nangyayari yan by being given yan by the head office, no? So at the beginning, meron kaming booking rate, and then at the end of the month, meron ding rate, no? Ang exchange. And usually titingnan mo yung deficient difference ng dalawa, no? Kung tumaas, so i-adjust mo yung valuation ng yung foreign deposits or payables mo or receivables mo. So usually yung difference na yon ay either gain or loss. Andi dito rin yan sa ano, no, gain or loss sa foreign currency. Yun. Kaya dun lumalabas yun. Of course, kung hindi naman masyadong complicated sa yun, or masyadong complicated pa sa iyo, no, gusto mo simplihan lang, pwede ka naman maglagay na sarili mong ng iba-ibang ano, no. So, baba, meron kang business sa Japan, eh di ihiwalay mo yung mga yun, 'di ba? Tapos sa dulo, yung valuation nun, yun ang i-adjust mo na lang dito sa peso denominated. Although siyempre medyo magulo 'yun 'pag gano'n ang ginawa natin, lalo na kung big company ka. So usually naglalagay ka ng mga gano'n. So kami, meron kaming nung sa bangko ko dati, meron kaming may dollar, may pounds kasi meron kaming business sa Britain, ta's meron din kaming yen kasi usually Japan talaga, maraming business sa'tin ng Japan. Tapos Korea hindi pa nga, ang Korea usually nasa head office. 'Yun lang usually 'no, pound. Wala pa ng euro kasi ng time na yun eh. Although patapos paalis na ako sa bangko nung nagkaroon na ng gano'n, no? So euro I think ngayon, no? So yung at least yung four, USD, GBP, British Pound, JPY, Japanese Yen, and then the Euro. Diba? Yan ang mga main talagang foreign currency. But if you have only a local currency market, hindi mo na kailangan gawin yan. O, ang isa pa palang pwedeng gawin nyo para maiwasan yung mga ganon is to convert it immediately, no? So, halimbawa, meron kayong foreign currency, whatever, i-convert mo na siya kagad lagi sa peso, no? Although, ang problem naman doon is sometimes hindi mo nakikita yung talagang tunay mong kita because nalulose in translation yung transaction eh, yung pagpapalit. Parang pumunta ka, dala mo 10,000 pesos, pagbalik mo sa may airport, nagpalit ka sa dollars, bumaba na yon kasi nasa buying siya eh, no? Nasa selling pala siya ng dollar, ikaw buying. So, nawalan ka na ng mga 15% doon sa transaction. And then, pagbalik mo, may sobra kang pera, ipapalit mo na naman sa peso, nawalan ka na naman ng 15% doon. So, usually, yun yung mga concern ng currency adjustment. Kaya hindi mo siya kina-translate kaagad or kino-convert. So, ibinubuk mo siya para malaman mo kung merong loss doon, hindi yung kasalanan ng tao na nagta-travel nor yung business mo. Malalaman mo kasi yan eh, later on, gaano kalaki yan eh.
pag nakita mo yung mga foreign exchange currencies. Okay? So, andi dito yung mga sales tax payable or withholding tax payable, nandiyan yan, no? Sa liabilities. So, lalo na kung nagbabayad ka talaga end of the year, ina-accrue mo muna yon. Ito rin yun, no? Accrued income tax payable. Accrue means every month, nagdadagdag ka dyan, nagdadagdag ka dyan. Tapos, pag magre-remit ka na, zero mo na siya. Lahat ng total ng ibabayad mo na. Yan. Credit card, o kaya accounts payable yan, no? So, yun ang mga accounts payable natin o liabilities natin, which as I said, pwede mo i-group into long-term or short-term liabilities.